Afternoon po, dito po ngayon sa bilihan ng isda. At ito po yung ano, tawag po dyan, tuna. Opo, sir. Ayan po yung tuna. Pero nag-iisa lang po siya kaya 1 na. Pag dalawa po yan, tuna. Nag-isa lang po siya, no, sir? Isa lang po, kaya 1 na. Nakita niyo po yung pin niya, kulay dilaw. Ito po yung yellow pin, pag lumaki, tuna. Yellow pin lang. Laki ng ulo, sa 2 kilo to. Matahan. Ayan. Yan ang bayaran niyo. Masarap daw isigang to, sabi nung ano, nagtitinda. Pang sigang daw. Testingin natin. Lalagyan. Naman to po. Ayan. Layo-layo. Dito lang po yan sa Sitio Castillo. Semento, sir. Semento pala. I'm sorry. Sitio Semento. Barangay Sabali. Baler, Aurora. Kung gusto niyo po ng mga sasarap na isda, punta lang po kayo dito.